guys, it's me Jiro and welcome back to my channel. For today's video, it's been 2 weeks, I guess. Di ko sure gano'ng katagal tayong nawala. Pero today, we are finally back. I'm so sorry kung medyo naging busy ako this past Bilis ka, Lord. past few weeks kasi I've been busy sa product launch ng JiPop Philippines. Sobrang thank you guys kasi sobrang overwhelming yung support nung araw ng 8/8. I mean, we're not expecting na ganun karami yung order nung unang araw pa lang and sa mga susunod na araw. Anyway, for today's video, naisipan ko lang mag-haul ng mga hoodies and sweaters na nabili ko at binigay sa akin. Feeling ko lang naman kasi this past few months, sobrang paulit-ulit na ata yung mga ginagamit kong hoodie, pullovers, t-shirts, mga ganon. Feeling ko paulit-ulit na siya, pero feeling ko lang talaga yan. So if you guys don't know, lagi kang binibigyan ni ZALORA ng aming pang-shopping every month. So kung gusto niyo mag-shopping ng mga shoes, clothes, or kahit ano, essentials, you can use ZALORA application and use my code. Ayan, magkakaroon na kayo ng 20 to 25% discount. So gamitin niyo ngayon, sayang rin yun. Especially pag sapatos, usually mga yung 3,000 na sapatos niyo magiging 2,000, ganon. So, be wise. This past few months, nag-focus ako ng bumili ng mga shoes. Ang dami ko ng shoes na hindi ko nagagamit, I swear. Pero, ayun, ngayon, na-realize ko kasi nga na parang paulit-ulit na yung mga damit ko sa TikTok. So, sabi ko, itatry ko naman na bumili ng mga hoodie or pullovers na magagamit ko sa TikTok videos ko para hindi kayo naboboard kasi I don't want you to get bored. So, ayun, sobrang excited na akong ipakita sa inyo yung mga napamili ko. And without further ado, let's start the video. So first, it's from ZALORA Basics. Itong press start na pullover na color gray. Actually, may ibang design siya and color. Like yung start, reset, restart. Nakalimutan ko nakasulat. Pero ito lang yung naalala ko kasi ito yung binili ko. It's press start. And ito yung binili ko kasi nga it's color gray. And favorite color ko yung gray. Tapos hindi na ako nakakapag-gray sa mga videos ko sa TikTok. So sabi ko, bibili ako ng color gray. And ito yung kinuha ko. So, ito naman, bumili rin ako ng brown na hoodie na plain from PENSHOPPE. Pero, nabili ko siya sa ZALORA with 20% discount. Yung tela niya is hindi sobrang makabali kagaya ng ibang mga hoodies na meron ako. Kagaya ng Champion na hoodie kasi sobrang kapal niya. Ito, medyo manipis siya. So, kahit suotin mo to sa Philippines ng tanghaling tapat. Okay lang. So, ayan. Cute. Okay, next is itong long sleeve polo. Sobrang naging fan ako ng long sleeve polo this past few months. Hindi ko alam kung bakit. Feeling ko kasi wala akong kasalanan kapag ganting suot ko. Pag nakaganyan, di ba? Parang father, parang sakristan yung feeling. And also, fan na rin ako ng color blocking. So, ayan, gusto ko yung mga gantong medyo malalaki yung block ng color niya. Parang kitang-kita mo yung shape, ganun. So, next is Jack and Jones na hoodie. It's color gray again. Feeling ko limited edition to and parang nag-iisa na lang ata siya dun sa may shop nila. Tapos sobrang laki ko kasi nakuha ko yung last one. So, binili ko to kasi magpapasko na rin naman and yung design niya kasi maganda bukod sa color. Ayan, may COCA-COLA siyang nakasulat. Sobrang obsessed rin kasi ako sa mga videos ni Ellie Mills. Kung hindi nyo siya kilala, panoorin nyo siya after this. Tapos yung mga videos niya, lagi siyang naka COCA-COLA shirt. So, feeling ko magiging Ellie Mills ako kapag sinuot ko. So next is from Jack and Jones again. Hindi ko pa siya nabubuksan. Jack and Jones na color green. Tapos yung nakasulat sa chest na banda niya is Jack and Jones lang. Tapos yung tali, ano tawag dito, is color white. So medyo nagko-contrast siya, green and white. And ang gandang color combination. Plus, hindi na ako nakakapag-green sa mga TikTok videos ko. Kasi yung hoodie ko na green before, hindi na siya kasya sa akin. Hindi ko alam kung tumaba ako, tumangkad ako, hindi ko sure. Pero hindi ko na talaga siya masuot. So, bumili ako ng bagong green na hoodie. And it's from Jack and Jones. Woo! So next is ito namang item na to is binigay sa akin ng friend ko mula sa isang online thrift store. Ito sila. So ayan, sobrang hirap ako maghanap ng tie-dye shirts and ayokong
mag-tie-dye ng sarili ko kasi baka pangit yung kalabasan. So, feeling ko mas magaling talaga gumawa yung iba. When it comes to tie-dyeing clothes, so, bumili na lang ako. And dapat bibiliin ko to, pero sabi niya, ilibre na lang daw basta yung IG story ko. So, thank you so much, Ash. So, ayan, bibila ulit ako sa kanya soon kapag nagkaroon ulit siya ng tie-dye collection. And sobrang ganda talaga nito, look. Ito pala yung ginamit ko last time sa video ko. Tama ba? Nag-YouTube ako nun? Oo, tama. Ito yung nag-release ako ng video ng Popsocket line ko. Ito yung suot ko nun. Ang cute. Look, let's support local business. You know, guys, it's really up to you kung mag-thrift ka, ukay-ukay, or like brand new. Depende kasi yun. Ako kasi okay lang sa akin mag-brand new, mag-ukay-ukay. Depende kasi yun kung paano mo dadalhin yung mga damit na meron ka. And para saan kasi part yun kung paano ko nabuboost yung confidence ko. So, wala ako talagang pakialam kung mahal yan or mura. Basta, kaya niyang i-boost yung confidence ko. That's totally fine for me. Next naman is itong bigay rin sa akin ng isang thrift store online. Ano yung pangalan na? Thrift apparel ata. Pero ito, ayan, yan. Binigyan nila ako ng isang FILA na, ano dito? Long sleeve polo. Tapos, ayan, may zipper. Parang kagaya rin kanina. Look, ayan. And actually, I have a confession to make. Nasira ko siya. Kasi may nakalawit na pa ako dun sa may, ano ko, sa may cabinet ko. Tapos sumabit siya. Wait lang, hanapin ko sa... Ayan, nabutas. So, nung nag-TikTok ako, isang beses ko pa lang siya nagamit. Tinatry kong, mag-TikTok na nandito yung... Kasi nasira, sorry. Pero ang ganda ng quality ng mga damit nila doon. As in, parang bumili na nga ata ako sa kanila. Hindi ko tanda. Pero thank you so much po sa pagbibigay nito. And if you guys wanna check them out, go check nyo ayun yung nila, IG story nila. IG story, ano daw, lutang? And last, alam ko nakita nyo na to sa aking Instagram. Ayan, it's from Uniqlo, yung Gundam series collection. Kit, diba? So, ayan, abangan nyo sa susunod. Magkakaroon ako ng napakalaking Uniqlo haul kasi sobrang dami nilang binigay na bumili ng damit. As in, sobrang nakakalula talaga siya. Anyways, thank you so much po, Uniqlo, for trusting my talent and trusting my style. I wanna be honest with you guys. Before, I wasn't expecting na kukunin ako ng mga brands na nasa fashion side. Kasi dugyutin talaga ako nung college, high school, mula pagkabata ko. Sobrang dugyutin ako and wala talaga akong pakialam sa mga damit na sinusuot ko. As in, wala. Kasi hindi ko naman kasi na-considered yung sarili ko as like, pogi, cute, something like that. Hindi ko talaga siya nakikita sa sarili ko. So, parang ako, kung ano na lang, sige, okay na yan. Ganun, wala naman mangyayari. Pero I was wrong because every one of us is beautiful. Every one of us are cute. And depende na lang yun sa confidence na pwedeng ibigay nila sa atin. Ako, confident ako na hindi ako gwapo. Pero confident ako, na-confident ako. You know what I mean? So, ayun. And yun lang, I think we're done with today's video, I guess. If you guys wanted to see more, sobrang biglaan lang itong video na to kasi dapat mag-TikTok ako pero hindi ko mahanap yung tripod ko, so YouTube video na lang ako. Anyways, thank you guys so much for watching this video. Kung nagustuhan mo to, please do give this video a huge thumbs up, go subscribe and tap the notification bell so you get notified whenever I upload a new video. I hope to see you guys again on my next vlog. Stay awesome and God bless. Bye!